balita. May isang bakla, ginahasa, tuwang-tuwa, nagulap, Diloy, Ultimate. Bakit ka tuwang-tuwa? Dahil ako ay ginahasa. Ay! Insa may gusto mo gunit o bulak, kaya akong irialan. Ako. O guniti o. Okay. Uy, net 6 mo no? Bakit yung anak number ah? Higa pa rin ba yung number? Nana ko iiyak. Kung siya man ang napilian. Humutay yun sa'yo ay! Oh? Siyempre, nalag yung iyap. Ah! Bahuwag ilog nito sa'yo ay! Bulag nang good me? Hoy! Ikaw rin tipawat sa butong diya! Carlo, nasakpan natin ka! Sakpan! Hindi ka urat! Mahulog ko dali! Hulog dia yan! Run. Run. Hoy, mga bro! Kumusta ang trabaho diya? Oy bro! Ah, inanira lagi ang trabaho lagi. May tira laging adlaw. Siguro pang pesa, bugas mais. Tunga sa kilo. Ang anak na mga on. Uli ra gutom kayo yawa. Awa, nagtarong tamo eskwela. Bahalag bagsak mo basta prajikan na. Ah, napamilo sa una. Magpay mo yung project nimo, di ka mo. Tanawa, may kabasar, di may gutom. Mga bugo, bebe. Mga bugo, way masantan. Mga bugok yun o, bugok. Tawa, sa kong hemtang ron, mangita o trabaho mo, ato gawas. Nawa, magsabsan na magsagbot ya. Awan yung naw, mura kanding. Kanding-kanding agad. Kabulan ka na eh. Run. Nabalay kanding ang malakag. Run. Kuli na nga, gimana di ba? At kung sa tingin mo, selfish ako, kasi mas mahal mo ako kaysa sa mas mahal kita. Oo, mas mahal kita. Kasi inuuna ko yung pamilya ko at yung sarili ko kaysa sa'yo, kaysa sa atin. Mas selfish ka. Kasi pinipigilan mo ako na maabot ko yung pangarap ko. Pangarap ko para sa ating dalawa. Tinatanggalan mo ako ng paraan para matulungan si Tata at yung pamilya ko. Sorry ha? Hindi ko kasi alam na hindi pala ako pwedeng magkaroon ng pangarap na ikaw lang pala pwede. Pero ngayon alam ko na, kaya okay lang. Thank you ha? Thank you sa lahat. Say that dreaming was as good as reality. I want you to stay, never go. Ate oh, meron ko. Lak,
kuliray mo! Run. No! Saan yung mga lugod diri? Una yung lugar nila paksiw? Adlo ka diri good. Lah! Lawayo! Sarang lawaan eh. Saan yung laway pa naman lagi pagkaan lagi? Wala pero, kanin mo lang. Lah! Pinusa man ka! Pura may adama! Gila ka gulo yun! Taraw! Wala pa ganito itong pa. Di tanaw, ginako daw. Tinuol ba ito yung istorya day? Patay liyang rin! Run.